full blood, no? Yeah! Okay, kinakabit ah. Yeah! Bumili lang ako ng pareho yung unita eh, ha? Kaya nyo yung bahay. Baka may yung pangalan. Paglaro niya po. Kailangan ko. Kaya nyo ako yung ano. Kahit sila ako. Tanga na 9,000. Saan ka pa? Oh, saan ka pa? Patay ka na ito. Yeah! Yung ano nasa buko. Yung ano niya. Bayro to, click. Sabi ng asawa ko, ay, ang sabi ng asawa ko ah. Kasi napasok ako dyan, Mark. Mark ako napasok ko lang siya. Nakakuha ako ng motor eh. Kaya para magkukuha ko. Matik ko meron na ilan. Kahit kinugar. Wala ka nito, OG. Lahat ka pala kinawa, gano'n ah. Lahat ka Ano yan? Sabi na, Yeah! ang sabi ko, alas 9, di ba kaya kay Magic? 7 na. Yeah! Parang nakasinan ka lang. Parang nakasinan. Yeah! Una natin pupunta ako. Tapos labangan ko.